Naaagnas na kang madukayan ang sarong lalaki na pigtutubudan na miyembro kang Communist Terrorist Group o CTG sa Sitio Abuyog, Barangay Makugon, Labo, Camarines Norte, kang nakaaging simana Nobyembre 27. Nadukayan ang bangkay 500 metros ang rayo kung saan enot ng nagkaigwan ng 15 minutos na ribayan ng putok. Ang rebelding grupo asin personalis kang 9th Infantry Battalion Philippine Army sa parehong lugar. Mag-alas 8 ning aga kang nakalis na Nobyembre 25. Sigun sa tagapagtaram kang 9th Infantry Division Philippine Army na si Captain Frank Roldan, tulos man na nagsagibo ng clearing operation sa lugar ang otoridad matapos ang engkwentro. Alagad nahiling ang bangkay kang suminunod ng 2 aldaw. Yung mga kasamahan nila na MP na nag-surrender na ay sinasabi nila na ito daw si alias Bruno na kasama doon sa grupong nakaengkwentro. So, pero hindi nila alam yung totoong pangalan. Base naman sa autopsiya kang Scene of the Crime Operatives o SOCO, tama ning bala sa bitis asin payo ang ikinagadan kang biktima. Posible man na buhay pa ang nasambit na persona matapos na makaribayan ng putok ang otoridad. Hulita nakadulag pa inining pirang metros. Alagaduli kang sinapong lugad, inabandona na inikang sa iyang mga pag-iriba. Na-recover man sa posyon kanya ang nagkapirang basyo ng bala ng badil na nagpapatunay na saro ini sa mga nakaengkwentrong CTG. Bilang pagtugon, tumawag po tayo ng SOCO dahil accordingly found dead body. So SOCO po ang tinawag natin. Then pinauna na po natin yung investigador natin doon. So tayo naman po, bilang kapulisan, ni-recover po natin ito. Dinala po natin sa Abedra Funeral sa Labo. Blanco pang otoridad sa pagkakabisto kang nagada na CTG. Urug pata mayo man na nag-ako digding kapamilya. Marami na po ng buhay na patotoo. Maging hindi lang po yung mga nag-surrender, maging itong mga nawuwunded at namamatay sa engkwentro na wala pong malasakit sa inyo ang inyong mga tinuturing na kasamahan. Hindi po kami magsasawa na ipaintindi sa inyo na paulit-ulit. Mas makabubuti po kung abandonahin na po ninyo ang armadong pakikibaka at pagtulong-tulungan po nating pandayin ang kapayapaan ng ating bayan. Mientras tanto, alas 4 ning hapon kang nakaliis na Biyernes, Disyembre 1, kan mailubong na ang bangkay kang CTG sa Bulhaw Public Cemetery kang nasambit na banwaan sa tabang kang PNP, militar asin lokal na gobyerno kang Labo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.